Magandang araw po mga kalingap. Ito muli si Kalingap Alvin. At kinadisgay po tayo. May dala po tayong bigas para sa mga bata kila disgay. Madami po kasi silang magkakapatid. At Cedric po may trabaho din po dun sa bahay nila. At ito po ay kumusta na? Magkano ka? Oh, laing yan ha. Ng baso. May laing? Oh, may bigas na disgay oh. Sakto ba? Patingin daw yung dati mong bigas. Sato po, sir, nagluluto po akong pansit sa mga trabador, sir. Ikaw ang nila. Iyo po, sir. Asan yung bigas mo? Sakto man? Meron pa man baga? Mayroon Ay wala na sumisigaw na ng Kapitan! Bigas! Joke lang. Nagsisigaw na. Ay sorry si Silent. Kanina po. Tulog po si Ito yung request mo baga oh. Buko pandan. Wow, oo, sarap yan, Sir Alvin. Mabango pati po. Mabango? Mabango po siya. Oo. Ito mabango po itong bigas. Pero mahal ito, Sir Alvin. Maganda siya ay walang mga bato ito. Tapos mabango. Oo. Ganda yan. May bigas naman po si Disgay. Salamat, Sir Alvin. Maraming salamat, Sir Alvin, sa bigas. Malaking tulong po yan sa amin. Oo. Opo. Minsan ay... Please kay Sir Alvin, dali na. Kissing na siya. Please kay Sir Alvin, dali na. Din advice po. Ay, oo. Salamat sa pa naman yun, March 8. Mas-swimming tayo Ay, saan galing ito Disgay? Kinuha nyo? Eh po. Galing oh. Kinukuha lang po dito ang gulay sa iba po. Binibili pa yan. Tapos, nagtuktok po si mga aki. Busy po ngayon si Disgay. Ayan po. Mabango. Yan, Sir. Ay, Sir Alvin, namaya. Ibabangot ko yung tinuktok po ng mga bata. May siya, Sir Alvin, itong tuktok naman sila. Yung hinahingi ng ba? Ng bigas. Ay, bigas ng ng isda. Nagtuktok po sila puti tsaka si Kalbo. Salamat, Sir Alvin, sa bigas. Nalaking tulong. Salamat, nagulat ako, Sir Alvin. Nalaking tulong. Yan po, pag may po, binibigyan ko po si Lola. Pag nabigay po si Sir Alvin bigas, binibigyan ko din po si Lola. Ayan, bigay ko. Yung wala na kasing ibang maalaga dun. Opo, Sir Alvin, binibigyan mo na lang din. Opo, si Lola po. Mag-isa na lang din yun, Opo. Tsaka Sir Alvin, matanda na, pero pa si Lola, malakas pa po. Kawawa man ba? Yung pinanggalingan ng kamuti. Masarap yung kamuti, Yung nga ni, Nalaman ba? Hindi man, Sir Alvin, hindi man niya napanood. Wala yung cellphone. Yung masarap yung kamuti, na ako, Sir Alvin, medyo nakakatulog na ako. Pinapagod ko po yung sarili ko pag umaga. Nasasanay ka na? Gabi na. Nagbabalik ka baga yung taba mo? Yung nga, nagtataba. Kanina, kahapon nga, Sir Alvin, may prayer meeting kami, sabi ni Sister Mary Jane. Nagtataba ka na. Oo, nagbabalik na yung taba mo. Nakaraan pumayat ka. Yung po, Sir Alvin, mabilis makapayat. Pag hindi kulang sa tulog. Uy, kamukha talaga ni Cedric oh. Kamukha ni Cedric Siya na. Siya na. Nag-bless ka na, may bagas kita. Malakas ito, Sir Alvin, magkain. Pag iyon nga gabi, Sir Alvin, nalipasan siya na hindi siya nakakain. Tapos mga tanghali, pinakain ko nakadalawa. Nakadalawa? Iyo, Sir Alvin, nasahagas ako at kala kumasuka na. Grabe na ang nakain ang palang kaya. Natibayan, wala ka, Sir Alvin. Maganda yan, tataba siya. Iyo po, Sir Alvin. Lumaki na baga si Iyo po, si Kylie, dati payat Sir Alvin. Payat. Malakas kumain. Halos kami lahat mga payat. Sa unang vlog, kawawa. Ngayon, malaki na si Mary Prince lalo. Iyo, Sir Alvin, dalaga na nga ni. Dalagang-dalaga na, hindi mo na mapagkamalang Isip bata. Bata. Pa yun ay, salamat talaga Ninang sa blessing po. Mamaya, Sir Alvin, pakita natin yung bahay. Ang ganda. Mapunta po tayo doon sa ginagawang bahay mga kalingap. Yun nga, Sir Alvin. Wala ka nung ha? Kasi po may kwarto na po kami. Wow! Nakita mo yung kwarto mo doon?
Opo, Sir Alvin. Kaso, yung nagdaan po kami, Hindi pa ba yung tapos? Ano pati, Sir Alvin, ang laki pala. Halos araw-araw ako andoon, Sir Alvin, yung dinadaanan ko doon. Sabi da sa akin, nakakailang balik kayo sa isang araw. Sabi ko, maluya-luyan ang 7. Ako, 7 Sir Alvin, times. balik ako doon, ay punta. At ikaw ang Oo, maski naluto wala ng- man akong gagawin, Sir Alvin, nahatid o ano man, napunta talaga ako. Oo, Parang kasi bahay mo gusto yun ko eh. talagang magpunta, nakakailang balik ako, halos malinas ko na yung daan dyan, Sir Alvin. Mm. Ang ganda, malaki ang kwarto namin, Sir Alvin. Yung CR, malaki po. Iyo, mataas pati, Sir Alvin. Oo, mataas yun. Mataas nga ni po. Yun na, mataas talaga yun. Mataas yung bahay, Elevate Sir Alvin. yun. Tas ang ganda, may mga bintana palang duman. Oo. Maganda po, Sir Alvin. Opo, Sir Alvin natin. Kaso na si Sir Alvin. Nakita mo na yung yung kwarto mo, maganda man. Kwarto nyo yun ni puti. Malaki po pati, Sir Alvin. Oo, dito papasok ka at madilim ka dyan, against the light. Sayang ang beauty mo dyan. Dalagang-dalaga na po si nung unang vlog. Di mo mapagkamalan ganyan na itsura niyan ngayon, mga kalingap. Pati si this guy, talagang na. Dalaga. Ay. Alagang yan, ninong at ninang. Yes, alaga ng Panginoon din Oo. tayo, Sir Alvin. Salamat sa Lord sa alagang kalingap. Alvin, may bigas pa. Salamat, Sir Alvin. Mabango talaga ito, Sir Alvin, bigas. Pag sinaing mo, kala ko kung ano po ang mabango. Ang palan ito, amoy panda, Sir Alvin. Mabango talaga siya, kaya masarap pandan. magkain. Iyo, amoy Buko pandan. pandan eh. Iyo. Ano yan po, yung parang may aroma siya ng ng lemongrass. Maputi pati Sir Alvin. Maputi Salamat, Sir Alvin. Manakong tulong ang bigas. Kaya ito, Sir Alvin, ang nakakasaya sa mga magulang. Ang bigas. Salamat po ang mga bata, ice cream. Kasi pag lang, Oo. andyan lang, o kagaya nito, kinuha lang ninyo. Oo. Pag may bigas. Ang gulay yun, Sir Alvin, di po yung problema. Ang problema po talaga, Sir Alvin, ang bigas. Oo. Pag may bigas na kayo, masayang-masaya si Masayang-masaya ako, Sir Alvin. Yung unang part 2 baga, Sir Alvin, ang dami mong dalang bigas. Ano sabi ko? Ilan yung 3 ata yun? 2? Dalawang sako. Oh, Dalawang sako. 4 na ganito, Sir Alvin. 4 o 3. Oo. 4 ata. Ang daming bigas. Limot ko na po. Oo, Sir Alvin, salamat. Malapit na, Sir Alvin, ang birthday mo. Grabe, happy birthday, March Sir 8. Alvin. Oo, ganyan talaga. Sa March 8 pa naman. Opo, Sir Alvin. Na-message tayo kay Sir Alvin. Okay lang. Basta mag-enjoy lang tayo. Enjoy tayo. Sama-sama Kalimutan tayo. muna ang problema. Yan. Maglangoy-langoy. Naglangoy-langoy, sabi nga niyan. I-relax natin ang ating katawan lupa. Oo. Sir Alvin? Huwag puro gawain. Yan, mag-relax. Huwag puro stress, no? Kasi yan. nasa isip lang yan ang stress eh. Pwede naman niyang pigilan. Yan, tama. Kasi andyan si Lord. Amen. Hindi Dahil niya napipigilan dahil Sir Alvin ang stress niya. Oo. Kaya mo basta isipin mo, si Lord na ang bahala. Opo, Sir Alvin. Sabi ko sa kanila, ako, nai-stress ako. Siyempre, ako ang nagiging magulang dito. Ate, magulang. Kayo daw sa sitwasyon ko. Sabi ko sa kanila, Sir Alvin. Minsan, lagi na lang mainit ang ulo. Sabi ko, sige, kayo na muna ang magiging ako. Ako naman ang magiging utusan nyo. Gusto ko na lang utusan nyo na lang ako. Kayo naman magdesisyon. Sabi ko, Sir Alvin. Si yan, minsan, pag inutusan, nagreklamo, sige, ako na lang ang utusan nyo. Kayo naman ang ate, kayo naman. Sige. Kayo mag-isip ng ulam. Yan. Parang ganun. Dati, Sir Alvin, pag galing ako sa school, pag dating ko, Ma, ano ang ulam? Ngayon, ako na ang tinatanong, ate, ano ang ulam? Oo. Ang dami ng gwaliktad, Sir Alvin. Ano mo? Kasi ganyan eh. Kayo na yung magulang ngayon. Amen. Dati sabi nga, di ba po, Sir Alvin, ang panganay na magkakapatid, siya ang nagiging pangalawang magulang. Kasi pag nawala yung pag nawala yung magulang, ikaw ang magiging Ito po mga kalingap, may pamerienda si this guy sa atin. Pansit. Wow. Ito merienda ng mga Iyo po,
Sige, okay lang kami. Unahin mo yung Sir Alvin, uunahin din kita. Ay mga kalingap, dito tayo sa site. Napagawang bahay po. Bahay nila this guy. Ay mga kalingap po. Ganda po, gate pa lang yan. Ayan na po, nakatayo na. Taas po. Ito po yung tsura niyan. Wala pa pong masyadong makita tayong forma dito. Kasi, ayan po, mga hollow blocks pa lang. Pero mabilis po kasi kontrata. Ayan po. Ito po, tindahan ito mga kalingap. Kagaya po dun sa picture. Ganda po. Mabilis mabilis yung gawa. Nga po, Sir Alvin. Tatay. Yan, Sir Alvin, ang pintuan sa tindahan. Oo. Ang kwarto, laki ito, Sir Alvin. Ay, kwarto mo po. Ito po, mataas ito. Ang flooring po ito, ang flooring yan. Dadampingan po ito. Laki mo. Ito Sir Alvin. House store. Ano po, saka kwarto. Tapos CR sa gitna. Ito, malaki ito Sir Alvin. CR pa rin sa gitna. Yan Sir Alvin, malaki ano? Ang laki ng CR. Pwede maglagay dito ng bathtub. Ha? Ano po ito? Bathtub yung yung parang higaan ba na parang yan. Hindi yun. Ang laki ng CR. CR. Oo. Pahaba siya, tas maano siya, mahabang. Oo, maganda. Pwede dito maglagay pa nung may shower room. Saka may Ang laki nga, Sir Alvin, mataasan pati. Oo. Salamat. CR pa lang po yung papakitan natin. Saka na yung iba. Baka mga Yan, Sir Alvin, Samuya. Samuya. Iniyo. Aztec, Sir Alvin, may paano siya. lagayan po yan yung pong closet. May closet pa. Kay Kalbo ba ito o kay Mary France? Sa po, mga babae. Babae. Ay, ito man pala sa likod. O doon kayo. Mga lalaki, dikiyo pala. Oo. Uy, di kaya si Kalbo. Magandang kwarto mo po ya. Ano sasabihin mo kay Ninang at Ninong? Salamat po na nagawaan po kaming kwarto. Oo, yan. Dapat lagi ka magsisimba. Iya po. Mabasa ka na ng Bible ha. Maganda ng kwarto mo pag hindi ka pa dyan nakatulog ng maayos. Magpakabait ka na ha. Saan man yung kwarto mo? Malaki po mga kalingap. Pwede po pa ito maglagay ng double deck ba? Para kung tapos po yung kinadiskay nandun sa unahan. Malaki po. Ang halong iba kaya, diba? Matibay ni Japan 1, 2, 3. Ito po ang CR. Perang Malaki po ang baybay CR service nila. dito. Meron pa pong CR sa labas na ilalagay. Madami pong to. Malaki pong masyado. Maganda po yung pagkakaplano ng ng bahay na ito kasi sulit yung every space, malalaki. Sulit po yung ito po dadampingan ito hanggang dito. Tumutulong si Puti. Tara bay, uyan na Apat tayo ni. Garo. Tapos po yung veranda. Main door po ito, main door yan. Mataas po masyado mga kalingap po. Apat lang guys. Mga kalingap. Napakaganda po. Yeah. Kalingap. May gustong sabihin po ito si Disgat at si Cedric. Siyempre, nagpapasalamat po kami sa Lord sa blessing Sir Alvin. Saka kila Ninong at Ninang, maraming salamat po sa gandang Ano na? Nabubo na?
Grabe yung taas, ano? Grabe yan, ang ganda. Lumot, tingnan mo, ang taas masyado. Taas nga po. Ilang hollow blocks po yan? Ano po, sabi ko nga bakit mataason? Yun sa plano eh. Nasa plano yan. Sabi, Oo. Matibay si Ninong magplano. Ano, Sir Alvin? Ano nga, na-maximize yung space ba? oo, ang haba Sir Alvin ng Saka malawak po yung nasa likod, Oo. Sir Alvin. Tapos may veranda pa. Grabe. Maraming salamat. Grabe pag naayos ito Sir Alvin. Ang ganda na. Yun ang mga katurog. Ganda na dyan, ha? Talaga si Ninong Rene, Grabe, Sir Alvin. maraming salamat po kala Ninong Rene at Ninang Dani po sa napakalaking blessing Sir Alvin. Hindi namin lubos akalain ganito pala kalaki yung bahay Sir Alvin. Oo, Akala ko ganda. maliit lang. Ang ganda Sir Alvin. Grabe, maraming Hindi rin salamat. makakaranas ng ganitong bayan ni Sir Alvin. Oo, nawala man lang ginastos maski piso. Sir Alvin? Kaya maraming salamat talaga sa Lord. Grabe ang blessing Sir Alvin. Talagang ang ganda. Yung Sir Alvin, yung balkon malaki pati. Ang veranda. Doon nga po ang Yan, balkon pati. dito po yung Bible study area. Labas. Yan, malaki po yan. Malaki yan, Sir Alvin. Oo, malaki ito. Bible study. Yan po, may tatlong Tapos yun po malawak pa, Sir Alvin. Isa bakante yun. malawak. Pwede doon lagay ng exercisean. Ano mo yun? Ayun, Gym. baga? Ay, basketball. Ay, oo, si basketball. Kala mo, ang Buti nga, nagka-ST Sir Alvin. Malaki yung lupa ay. 250 to eh. laki Para pag napunta kayo dito, Sir Alvin, exercise tayo. Exercise tayo. Maraming salamat talaga po Ninong at Ninang sa bahay, sa lupa, sa grabe. Maraming salamat po. Salamat ka kay Ninong sa trabaho mo. Salamat talaga. Tuloy-tuloy ang trabaho mo, Tuloy-tuloy na Sir Alvin, hindi katulad noon. Tsaka may bigas pa. Oo, saan ay bigas? Mabali sana ako ngayon at wala lang kayong bigas. Mabali siya sa ngayon, Sir Alvin. Pambili sana ng bigas. Opo, grabe ang biyaya ng Panginoon. Pero ayan, naunahan ka na ng vlog. Lagi na unahan. Sabi nga po, Sir Alvin, sabi nga po ng Panginoon, ibibigay niya ang pangangailangan natin. Pag hindi natin, halimbawa, Sir Alvin, may may gusto, hindi binigay ng Lord, ibig sabihin, hindi natin yung pangangailangan. Salamat talaga sa Panginoon. Okay man na yung tulog mo, kaano ka. Tumaba-taba ka na, oh. Tawa nga ni ako, Sir Alvin. Siya din, Sir Alvin, lumaki ng katawan. Lumaki na kayo. Lumaki na kayo. Ikaw, Sir Alvin, nagpapayat. Nagda-diet ako eh. Mataba ako eh. Salamat Diet talaga po lang. Ninang at Ninong. Matanim-tanim ako yung mga bulaklak, Sir Alvin. Doon na lang sa luma namin bahay ang mga gulay-gulay. Dito mga bulaklak. Bulaklak. Oo. Uy, Excited. may sahod dito. May sahod siya. May sahod. Kayo kasama si Kalbo Pablo. Pag walang pasok, magtulong maghakot isang halo bulak ko. Yan! Huwag ka mabasag ha. Excited, Sir Imbes na katulong. Naka-discrash ka pa. Yan. Yan. Nakasalan-san ng Sir Alvin. Very good po. Yan po mga kalingap at Ito yung karta. Bakit tingita mo kasi? Oo. Nakita mo. malaki yung kwarto po ng girls. Girls Laki to. nga, Sir Alvin. Girls room. Ang laki pala. Yun. Tapos sa boys room. Yan. Laki. Doon sa amin, mas malaki ang kwarto namin, Sir Alvin. Ay, master's bedroom yun eh. Grabe, ang linisin ko. Grabe, Lord, ang linisin ko. Salamat. Ganito ang bahay na lilinisan. Ang ganda nito mga kalingap. Astig, Ano po ito? Closet. Tapos dyan sa maximize po talaga yung space niya. Closet din. Ang ganda, Sir Galing Alvin. ng Ngayon lang technique. ako nakakita ng ganitong may paikis sa kwarto. Ang ganda, sabi ko yung Dapat pala nagagalawa. ganyan yung, sa bagay, iba man yung Opo, ganyan pala pag malagay ng closet. Lang. Ganyan, salamat talaga. Ang laki pala nito, Sir Albert. Kala ko, lang, simple lang. Ang laki palang bahay. Tsaka ang takas, Ano ba parang mansyon na? Yung mansion, salamat. Mansion ito, Sir Alvin. Ang laki ay. Kaya maraming salamat po Ninang at Ninong nawa ay ibuhos po ng Lord ang
blessing sa buhay nyo, more blessing pa po, at saka ingatan po kayo palagi ng Panginoon. Maraming salamat po sa lahat ng tumulong sa amin at hanggang ngayon andyan pa rin para sa amin. Kaya thank you po na nagsusuporta pa po hanggang ngayon kay Sir Alvin. Maraming salamat po kay Ma'am Claire. Maraming salamat po sa lahat po na nagtulong sa amin. Maraming salamat talaga Sir Alvin. Sa iyo din Sir Alvin. Nag-uulan ang blessing. At salamat po. Nag-uulan na po. Salamat. Ingat Sir Hanggang sa muli po, makikita po natin yung ano nito. Huwag po kayo mag-alala. Kikita natin yung pag nabuno itong mansion ni this guy. Salamat po kina Kuya Rene Natilani. God bless po sa inyong buhay.